ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Pinagtatagpo ng tadhana ang dalawang puso na minsang nagmahalan upang sulitin ang mga huling sandali nila sa mundo. Hindi yun masama at kung minsan ay mas marami pang pag-ibig na naiaalay ang dalawang tao sa isa't isa sa pagkakaibigang meron sila. Ikaw, kabarangay, meron ka bang tao na minahal ng husto? Dear Papa Dudut, lahat ng bagay sa mundong ibabaw ay misteryoso. Minsan ay mapapatanong tayo kung bakit kailangang mangyari ang isang trahedya sa buhay ng tao. Hindi natin mahanapan ang dahilan o kasagutan hanggang sa tanggapin na lang natin na may mga bagay na dapat na lang hayaan. Alin sabay nito? Merong mga pusong lumalaya sa trahedyang kinasadlakan nila ng matagal na panahon upang bigyan ng pabor na sarili naman ang unahin nila. Yan ang eksaktong mga karanasan na gusto kong ikwento kaya ako napasulat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Pero bago ako magpatuloy ay magpapakilala muna ako sa mga kabarangay natin. Ako si Vern, 32 years old at isang small business owner dito sa Pampanga. Bali meron akong coffee shop na itinayo noong 2023 at binuksan taong 2024. Pero matagal ko na talagang pangarap na makapagnegosyo dahil bata pa lamang ako ay business-minded na ako. Kaya lang ay hindi naging madali ang lahat dahil ilang taon din akong namasukan sa corporate world bago ako naglakas loob na simulan ang pangarap kong coffee shop. Mas lalo pang naging mahirap ang aking pagsisimula dahil hindi ako suportado ng mga mahal ko sa buhay, Papa Dudut. Anong sinabi sa'yo ng mga magulang mo nung nagdesisyon ka magtayo nitong kapihan mo? Na marami na raw pong gumagawa nito rito sa Pampanga. Tsaka wala naman daw pangalan tong kapihan ko kaya hindi raw magiging mabenta. Sobra naman sila. Sinabi niyo pa. Pero buti tinuloy mo pa rin. Ay opo. Matagal ko na rin kasing pangarap magtayo ng negosyo eh. Kaya nga nagsikap ako nun sa pagtatrabaho sa opisina at nag-ipon ng sapat na kapital para masimulan yung pagtatayo nitong shop. Nag-aral din ako ng pagbabarista para ako mismo ang humawak sa negosyo ko. Pero hindi ko naman po kaya lahat kaya kumuha ako ng ilang tauhan na makakatulong ko. Sila ba hindi mo mga kamag-anak? Yung mga tauhan ko po? Oo. Naku, hindi po. Mahirap na pagka mag-anak ko kinuha ako eh. Hindi nga nila ako sinusuportahan. Sa bagay pero grabe naman pamilya yan. Ewan ko po ba? Siguro hindi naman lahat ng pamilya katulad ng pamilya ko. Malas lang talaga ako. Mahirap talaga pag hindi tayo suportado ng pamilya natin o malalapit na kamag-anak. Lalo na naniniwala ako na malaking bagay yon para lumakas loob natin na gawin ang bagay na gustong-gusto nating gawin. Basta hindi yun masama. Pero meron talaga mga bagay sa mundong ito na hindi natin mapipilit. At kahit anong gawin natin wala talagang mangyayari. Medyo matagal bago ko natanggap yan, Lo. Pero ngayon okay na ako. Okay na nga ba? Apektado pa rin po kasi gusto ko sana kasama ko yung pamilya ko sa mahalagang milestones ng coffee shop ko. Kaso wala Alam mo, pag nagtagumpay itong shop mo baka unti-unti ka nilang makita at mapasabi sila na sana sinuportahan ka nila nung una pa lang. Nako, kung magiging close ulit kami ng dahil doon, wag na lang. Kasi ibig sabihin, sa hirap wala sila pero sa tagumpay ko bigla silang magpapakita. May tawag doon, pagiging sipsip. Tumpak! Pero kahit na anong mangyari, suportahan ka man o hindi ng pamilya mo
o ng mga taong malalapit sa buhay mo magpatuloy ka pa rin. Hindi ka naman nag-iisa Merong mga tao sa paligid mo na kahit hindi mo kaano-ano, pero siyang tunay na pumapalakpak sa tagumpay mo. Katulad ko, panatiko ako ng kapihan mo ito. Sobrang saya ko na tinayo mo yung negosyo na to kasi hindi ko na kailangan lumayo sa bahay namin para makapagkape. At makahanap ng date spot nyo ni Lola Darcy. Hala, oo nga. Anong oras na ba't wala pa si Darcy? Mag-alas 4 pa lang naman po ng hapon. Dumarating siya eksaktong 4:15 Pati ba naman yun na orasan mo? Naobserbahan ko lang po. Magaling na bata. Mahilig mag-obserba. Pero curious lang po. Ano yun? Bakit hindi nyo nalang daanan si Lola sa kanila para sabay na kayong pumunta rito? Magkaiba kasi daanan namin pauwi. Kaya nag-usap na lang kami na magkikita rito sa ganitong araw. Pero nakakatuwa kayo kasi nagde-date pa rin kayo ni Lola, no? Espesyal sa akin si Darcy. At masaya ako kasi nagkita kami ulit kahit mahabang panahon na ang lumipas. At kahit na naging malupit yung kapalaran sa amin dahil hindi kami nagkatuluyan sa buhay na to nananatili pa rin na may puwang siya sa puso ko. At ganun din naman ako sa kanya. Pero sa ngayon hindi na namin iniisip yung bagay na yon. Ang gusto na lang namin ay magkwentuhan at magtawanan habang nagkakape at kumakain ng paborito naming tinapay mula rito sa shop mo. Papadudot si Lolo Roy ang kauna-unahang kong customer simula nang buksan ko ang aking coffee shop business. Simula noon ay naging consistent na siya sa pagpunta sa shop ko para magkape at kumain ng mga tinapay na ako mismo ang nag-bake habang hinihintay si Lola Darcy. Akala ko nga ay girlfriend niya si Lola pero sinabi niya sa akin na magkaibigan lamang sila. Siyempre dahil likas ang aking pagkatsismosa ay hindi ako masyadong naniwala na magkaibigan lang talaga sila. Pero sinabi ni Lolo Roy na naging sila ni Lola matagal na panahon na ang nakakalipas. Hindi nga lang sila nagkatuluyan kasi nagkahiwalay sila noong pumunta sa Manila si Lola para magtrabaho at doon na nakapangasawa. Samantalang si Lolo naman ay nagkaroon na rin ng sarili niyang pamilya sa Davao, ang probinsya nila. Taong 2023 nang pumunta siya sa Pampanga para tumira kasama ang apo niya at dito na ulit nag-cruise ang landas nila ni Lola. And for some reason, aaminin ko na iba't ibang emosyon ang nangibabaw sa akin ng mga panahong pinakikinggan ko ang kwento ni Lolo Roy. Nandun yung lungkot kasi nagkahiwalay sila. Panghihinayang sa relasyon nila at saya na rin noong nagkita sila pagkalipas ng mahabang panahon. At lahat ng yon ay lagi kong kinukwento sa boyfriend at kinakasama kong si Jello, Papa Dudut. Tapos ayun nga, malungkot na masaya yung reunion nila Lolo at Lola, di ba? Ayos lang. Anong ayos lang? Ayos lang, as in okay lang. Dapat ba ulit-ulitin ko pa? Hindi ko naman pinaulit-ulit Nagtanong lang ako kung bakit yan lang masasabi mo sa haba ng kwento ko. Anong magagawa ko kung yun lang talaga yung masasabi ko? Ano ba gusto mo? Humagulgol ako dito kasi natouch ako dun sa kwento ng dalawang matandang yon. Huwag mo naman silang pagsalitaan ng ganyan. Hindi lang sila basta matatanda. Customer ko rin sila. At di lang basta customer, kundi loyal customers. Wala akong pakialam. Basta para sa akin matatanda na sila na may kwento na madrama. Bakit hindi nila ipasa sa radyo kaya sa TV yung kwento nila? Baka sumikat pa. Hindi naman yan ang intensyon ni na Lolo at Lola kaya kinuwento nila sa akin yung nangyari sa buhay nila. Tsaka ako naman yung nagtanong. Alam mo, napaka-chismosa mo rin no? Pakialamera ka ng buhay ng may buhay. Chismosa oo, pero hindi ako pakialamera sa buhay ng may buhay. Tsaka bakit ka ba ganyan magsalita sa akin? Hindi mo ba nagigets yung point ko rito? Obvious ba? Hindi ko gets. Anong klaseng point ba yung sinasabi mo kasi? Ay, ewan ko sa'yo, Jello.
Bakit ba bigla-bigla ka na lang nagagalit dyan? Nakikipagkwentuhan lang naman ako sa'yo. Sinasabi ko lang yung nangyari sa araw ko kasi hindi mo man lang makuhang tanungin. Sa hindi ako interesado eh. Anong sabi mo? Ang sabi ko, hindi ako interesado. Tsaka istorbo ka sa pagpapahinga ko. Bigla-bigla kang lalapit sa akin tapos yayakap ka, dadaldalin mo ako ng kung ano-ano. Nakakainis. Di naman ako interesado sa mga kinukwento mo. Ay, alam mo mabuti pa magluto ka na lang ng makakain natin. Ha? Ano, bingi na? Paulit-ulit ka talaga. Hindi, pero seryoso ka? Kararating ko lang dito sa apartment natin galing sa shop tapos paglulutuin mo ko? Oo, nagugutom ako eh. Hindi ka ba kumain kaninang hapunan? Kumain ako pero konti lang. Tsaka wala akong makain masarap eh. Alam mo naman di ako marunong magluto. Kaya nga dapat aralin mo na kasi kawawa naman ako kung ako pa rin ang magluluto para lang sa'yo. Pagod din ako. Mas doble pa ngayon dahil naka-leave yung isa kong tauhan. Kaya ako rin yung sumasalo sa trabaho niya. Pati ba naman yan, poproblemahin ko pa? Hindi ko naman sinabing problemahin mo. O bakit sinabi mo pa? Para maintindihan mo nga na pagod ako. Sus, ayaw mo lang magluto kasi tamad ka. Dinadahilan mo pa na pagod ka. Di ba trabaho ng mga babae na magluto para sa mga lalaki? Bakit nagre-reklamo ka dyan? Alam mo, hindi ko na rin problema na nagugutom ka. Kung ayaw mo magluto ng sarili mong pagkain, wala na akong pakialam doon. Pagod nga ako at hindi mo yun naiintindihan, di ba? Kaya hindi ko rin naiintindihan yung gutom mo, lintik ka. Buti pa makalis na nga. O teka, saan ka pupunta? Sa banyo, mag-half bath. Paano ako? Hindi mo ako pagluluto? Magluto ka ron. Kaya mo na yan, malaki ka na eh. O kung gusto mo, umorder ka na lang para makakain ka ng masarap. Wala akong pera. Alam mo namang wala akong trabaho eh. Bigyan mo na lang ako ng pera, ako nabibili ng pagkain ko. Ewan ko sa'yo. Sige na, wag ka na puro reklamo dyan. Fine, basta manahimik ka na lang dyan. Yan ang gusto ko sa'yo eh, madali kang kausap. Makahanap na nga ng mga order online. Ano kayang masarap? Papadudot isang buwan na ang nakalipas nang mawala ng trabaho ang kinakasama ko. Pero matagal na rin kaming magkasintahan at magka-live-in ni Jello. 7 taon na rin kaya alam kong hindi ko deserve ang trato niya sa akin lalo na nagkukwento lang naman ako ng nangyari sa buong araw ko. Ang saya-saya ko pa noon pero sinira lamang niya dahil sa init ng ulo. Ang sakit din noong tinawag niya akong tsismosa at nakikialam sa buhay ng ibang tao samantalang hindi naman yon ang katotohanan. Papadudot alam ko sa sarili ko na mahal ko si Jello pero minsan ay napapatanong ako kung mahal niya ba ako dahil sa trato niyang yon sa akin. Hindi naman kasi yon ang unang beses na ganon niya ako pinakitunguhan. Kung ilalarawan ko ang personalidad ng boyfriend ko, masasabi ko papadudot na meron talaga siyang ugali. Hindi lang sa katamaran niya sa bahay na mas lumala kasi alam niyang ako ang babae at responsibilidad kong gawin yon kahit na pagod ako maghapon. Nag-iiba rin ang ugali niya pag gutom pero pinapalagpas ko yon dahil mahal ko siya. Kaso papadudot imbes mawala o mabawasan ang pagod na nararamdaman ko noon ay mas lalong bumigat ang aking pakiramdam sa tuwing kasama ko siya. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot alam ko na iba-iba ang tao. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kagalingan sa mga bagay na ginagawa natin at para sa akin, pagnenegosyo talaga ang gustong-gusto kong gawin. Pero katulad nga ng kinuwento ko kay Lolo Roy noon ay hindi lahat sa pamilya ko ay sinuportahan ang plano kong pagtatayo ng coffee shop. Nakakalungkot kasi sila pa naman ang inspirasyon ko kaya nagsisikap ako sa buhay pero noong nagsikap na ako para sa aking sarili ay bigla na lamang silang nawala. Dismayado rin ako dahil hindi rin ako suportado ng boyfriend ko. Prinangka naman niya ako na hindi raw talaga magandang ideya ang pagtatayo ng negosyong coffee shop, lalo at marami ang kakompetensya. Saka kakampi rin siya ng pamilya ko sa pangongonsensya sa akin dahil sinayang ko raw
ang pinaghirapan kong magandang posisyon sa dati kong pinapasukang kumpanya kapalit ng negosyong walang kasiguraduhan. Kaya simula noon ni hindi pa umapak sa shop ko ang kinakasama ko. Personal choice naman niya yon at hindi ko naman siya pinagbabawalan, Papa Dudut. Hindi naman sa pagiging chismoso, no? Pero katulad mo naobserbahan ko lang din po. Ano po yan, Lo? Kung hindi ka kasi masyado dedikado at seryoso sa ginagawa mo rito sa kapihan mo, malungkot ka naman dyan. Katulad ngayon, kanina ko pa napapansin na parang mabigat yung pakiramdam mo. Ay, tama po kayo. Malungkot po ako at mabigat ang pakiramdam ko. Ano ba nangyari? Baka gusto mo ikwento sa akin para kahit papano gumaan-gaan naman yung dinadala mo. Ay, makikinig ako. Sige po. Total, wala pa naman masyadong customer. Tsaka may tiwala po ako sa inyo na baka mapayuhan niyo ako kung anong dapat kong gawin. O kung meron pa ba akong dapat gawin. O sige, maupo ka na muna dyan. Sige po. Tungkol na naman ba sa pamilya mo? Hindi po. Tungkol po sa boyfriend at live-in partner ko. Nagkaroon po kasi kami ng kaunting pagtatalo. Kaunti nga lang ba para maapektuhan ka ng ganyan? Hindi nga po siguro konti kasi kung ganun, kaya ko namang palagpasin. Pero dumadalas na po kasi yung mga away namin. At sobrang bigat po talaga sa loob. Lalo na't hindi naman siya marunong mag-sorry. Kung ano-ano pang masasakit na salita ang sinasabi niya sa akin, na pinalalagpas ko lang. At kinakalimutan ko kasi mahal ko siya. Ay nako, nalinti ka na. Bakit po? Kasi hindi ganyan yung pagmamahal na alam ko. Oo, hindi tayo perpektong tao at nakakapagsalita tayo na masasakit sa kapwa natin. Pero hindi pa rin yung dahilan para tangkilikin natin ng paulit-ulit yung ganong klase ng isipin dahil nakakasakit tayo ng damdamin. At mas doble o triple pa nga yung sakit pag galing yun sa mga mahal natin sa buhay. Alam ko naman pong may ganong ugali yung boyfriend ko Kaya nga paulit-ulit ko na siyang kinausap tungkol doon. Pero mas lalo siyang nagagalit. Sinasabihan niya akong balad sibuyas at madamdamin kaya yun na yung palagi kong naiisip. Naiisip na baka sa'yo ang mali. Ganun na nga po. Mahirap yan kasi para ka niya minanipula. Sigurado ka ba talagang mahal mo siya? Opo. Siya ba? Mahal ka? Sabi niya mahal niya ako. Tsaka mabait naman po siya kapag hindi lang mainit yung ulo niya. Ang totoong mabait mabait kahit na mainit pa rin yung ulo. Yun bang kaya niyang kontrolin yung emosyon niya para hindi siya magalit o makapagsalita na masasakit? Lalo na sa'yo na nobya niya. Ewan ko pero nakakalungkot lang kung ganyan ka tratuhin ng nobyo mo. Para kasing wala na siyang respeto sa'yo. Naisip ko na rin po yan, pero hindi ko naman magawang hiwalayan kaya tinitiis ko na lang. Bakit ginagawa mo sa sarili mo? Matagal na po kasi kami. Siguro, nangihinayang lang ako sa ilang taon naming magkasama. Tsaka pag naghiwalay kami, sigurado natatama rin na ako makipagkilala ulit. Kaya hahayaan mo na lang na manatili ka sa ganyang klase ng tao at relasyon. Kung oo, mag-isip-isip ka ulit kung talagang mahal mo lang siya o may kasama na rin pagpapakatanga yung pagmamahal mong yan sa kanya. Baka isipin mo ulit ng 1,000 beses kung ganyang klase ng lalaki ba yung gusto mong makasama habang buhay at maging tatay ng mga anak nyo. May kasabihan nga na hindi mapipili ng mga anak kung sino magiging tatay nila. Pero kayong mga babae, pwedeng-pwede niyong piliin kung sinong lalaking gusto niyong maging tatay ng mga anak ninyo. Naniniwala ako na ang pagrespeto hindi lang binibigay sa isang tao kapag nasa relasyon kayo. Dapat pareho niyong binibigay yan sa isa't isa. At kapag respeto na yung nawala, ibang usapan na yan. Papa Dudut, aaminin kong gumaan ang loob ko matapos naming makapag-usap ni Lolo Roy. Hindi ko na nga lang namalayan na naiyak na ako sa labis na lungkot at frustration na bitbit ko sa personal kong buhay. Alam ko na dapat isinantabi ko yon
lalo at nagtatrabaho ako. Pero buti na lamang at hindi ako hinusgahan ni Lolo. Nagkataon na kaunti pa lang ang tao noon sa coffee shop kaya nabigyan kami ng pagkakataon na makapag-usap. Pagkatapos akong alukin ni Lolo Roy matapos niya akong aluhin ni Lolo Roy ay siya namang pagdating ni Lola Darcy at dagsa ng ibang mga customers. Kahit nakakapagod itaguyod ang negosyo ko ay masayang masaya naman ang puso ko. Kapag nasa coffee shop ako ay at abala sa aking sarili sa paggawa ng kape at pag-aasikaso ng mga customers, pakiramdam ko ay buong buo ang aking pagkatao. At kahit na minsan hindi pare-pareho ang kita sa araw-araw, ay walang kaso yon dahil meron talagang araw na matumal at araw na malakas. Sa huli kumikita pa rin ang shop at nakakaraos kami. Kaya lang kahit na anong positibo ng pananaw ko sa buhay kapag nasa coffee shop ako, ay unti-unti naman naglalaho ang lahat ng yon kapag umuwi na ako sa nirerentahan naming apartment ni Jello, Papa Dudut. Jello! Ano bang ginawa niyo rito ng mga barkada mo? Bakit ang kalat ng bahay natin? Nag-party lang naman kami. Huwag ka nang KJ dyan. Ako pa talagang KJ, hindi mo nga pinaalam sa akin na may mga papupuntahin ka pala rito? 3 lang naman sila. Pang-4 ako. Tsaka ayos lang naman sa may-ari na magpapasok tayo ng bisita dito, di ba? Ikaw nga nagsasama ka ng mga bisita dito eh. Lagpas 5 pa kayo. Oo, pero hindi kami nagiinuman at nagkakalat dito. Nag-party nga kasi kami. May party ba na hindi makalat? Wala ka na ngang trabaho, nakuha mo pa mag-party? Uy, nakaka-insulto yun ha. Ano, pag walang trabaho, hindi na pwedeng maging masaya? Hindi naman sa ganun pero… Okay, sige. Magsabi ka ng totoo. Anong pinambili mo ng mga ininom nyo? Sila na bumili ng mga kakainin tsaka iinumin eh. Sagot ko na raw yung venue. At dito pa talaga sa bahay natin? Bakit ba ang init-init ng ulo mo? Wala naman kaming ginawang masama dito sa bahay ah. Hindi pa ba masama yung sangdamakmak na kalat na iniwan nyo sa sala at kusina? May nag-iwan pa na bukas na gripo dun sa banyo kaya umaapaw na yung tubig. Diba? Pinag-usapan natin na magtitipid na tayo ng konsumo kasi ang taas ng bills natin. Umuo ka tapos hinayaan mo lang yung barkada mo na mag-aksaya ng tubig. O baka naman ikaw yung nakaiwan na bukas yung gripo sa banyo. Aminin mo na! Hoy, maghinay-hinay ka sa pagbibintang sa akin ha. Hindi totoo yan. Nanggaling na rin sa'yo na pinag-usapan na natin na magtitipid tayo. Hindi ako bobo. Kaya bakit ako mag-aaksaya ng tubig? Ewan ko na talaga sa'yo! Sumusobra ka na sa mga pinaggagawa mo na ikaw lang ang nagdedesisyon! Sino na lang ba ako sa pamamahay na to? Ikaw naman, kailangan mo pa ba talagang tanungin kung sino ka? Ikaw ang girlfriend ko. Ikaw ang kasiyahan ko. Mahal na mahal kita. Halika nga, paalik nga ako. Huh? Layuan mo nga ako! Ang baho mo! Huwag mo akong halikan! Bakit mo ako sinampal? Nilalambing ka na nga, nag-iinarte ka pa? Kung sampalin din kaya kita, ha? Kapal na mukha mo! Bakit ba ako sinampal? Kasi makapal din niya mukha mo. Saka ikaw naman unang nanampal sa atin ha. Gumanti lang ako. Sobra ka na, Jello! Hindi na talaga kita kilala! Nagbago ka na! Anong pinagsasabi mo nagbago na ako? Ako pa rin to, no? Napakamadrama mo. Sa susunod kasi, huwag ka basta magagalit dyan. Ang saya lang namin ng barkada ko kanina eh. Tapos pag uwi mo rito, sisirain mo yung gabi ko. Napakaliit na bagay lang yung pinuputok ng butsi mo. Hindi lang ako nakapagpaalam sa'yo na magiinuman kami dito. Kung ano-ano na sinasabi mo. Eh pag nagpaalam naman ako sa'yo, siguradong hindi ka papayag. Buti alam mo! Buti rin talaga, hindi ko sinabi sa'yo. Kapal na mukha mo! Baka nakakalimutan mo apartment ko to at hindi to sa'yo! Hindi ko nakakalimutan yun. Pero baka ikaw yung nakakalimot na hindi ako kung sino lang sa pamamahay na to. Dito rin ako nakatira. Naghahati tayo sa mga bayarin, di ba? Kaya may karapatan ako dito sa pamamahay na to. Pero wag mo na mga
abusuhin yung karapatan na yan kasi nakakainis at nakakapagod na. So sino maglilinis ng mga iniwang kalat ng barkada mo? Tinatanong pa ba yan? Malamang ikaw! Ikaw yung babae sa ating dalawa eh. Tsaka antok na ako. Gusto ko na magpahinga. Napagod ako sa party namin. Pagod din ako, Jello! O edi matulog na tayo. Huwag ka na maingay kasi dyan. Nakakaya sa mga kapitbahay, talak ka ng talak. Mamaya sugurin tayo na may-ari ng bahay na to. Walang tigil yung bunganga mo sa kakaputak. Manahimik ka na lang kasi. Papadudot yun ang unang beses na pinagbuhatan ako ng kamay ni Jello. Pero mako-consider na rin bang pananakit ang mga pagtapik-tapik niya sa akin noon? Pamamalo at panunulak tuwing mataas ang emosyon niya. Partida ilang taon na niyang ginagawa yun sa akin pero hindi ko na lang masyadong pinapalaki. Kaya lang iba na yung nangyaring pananakit niya sa akin dahil hindi na niya napigilan lalo na at nasa impluwensya siya ng alak. Sobra akong nasaktan hindi lang sa katawan kundi maging sa kalooban ko na rin. Ni sa hinagap ay hindi ko naisip na hahantong si Jello sa bagay na yon. Kaya nga aminado akong naisipan kong makipaghiwalay na sa kanya dahil nagkakaroon ng hangganan ng pagmamahal kapag dahas na ang pinag-uusapan. Ayokong umabot kami sa punto na mabugbog niya ako ng malala. At hinayaan ko lang na mangyari sa akin ang bagay na yon dahil mahal ko siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nung sinabi ko kay Jello na gusto ko nang tapusin ang relasyon namin ay saka naman siya nagmakaawa sa akin na huwag ko siyang paalisin sa bahay at sa buhay ko. Akin kasi ang apartment at ninitirhan namin at sa loob ng ilang taon naming pagsasama ay naghahati kami sa mga gastusin. Pero noong nawalan siya ng trabaho ay sinolo ko ang lahat. Ayos lang naman sa akin lalo na at kinakasama ko siya at nangako naman siya na maghahanap kaagad ng panibagong trabaho para makapag-ambag. Kaya nga sobra akong nadismaya kay Jello nang hindi yon ang inatupag niya. Sa halip ay mas nagkaroon siya ng maraming oras upang bumarkada. Nakalimutan na yata niya ang responsibilidad niya bilang partner ko at masyado na siyang nakampante na masasalo ko siya. Anumang sandali papadudot. Siyempre, noong nagmakaawa siya at umiyak sa harapan ko, aaminin kong nahabag ang puso ko. At di kinaya ng konsensya ko na ipagtabuyan siya. Kaya nagpakatanga ulit ako noong pinatawad ko si Jello. Pero makalipas lang ang isang linggo ay meron na naman siyang ginawa na masasabi kong husto na at sumagad na sa aking pasensya at pangunawa. Hayop ka, Jello! Pinagkatiwalaan kita pero ninakawan mo lang ako! Tapos anong ginawa mo sa perang ninakaw mo sa akin? Pinagbabae mo! Napakasama mong tao! Vern, pasensya ka na. Nadala lang ako ng emosyon ko. Naudyokan ako ng mga baliw na barkada ko eh. Siguro nga may kasalanan sila pero nasa iyo pa rin naman yung desisyon at kusa sa mga bagay na ginawa mo. Kaya nga, pasensya ka na talaga. Nagkamali ako. Masyado ako naging gago, sorry. Buti alam mo. Pero sa tingin mo may magagawa pa yung paghingi mo ng pasensya? Tiwala akong sinira mo. Ninakawan mo ako tapos ng babae ka pa? Ang kapal na mukha mo. Alam mo ba kung gaano kasakit yon? Kasi kung hindi pa sasabihin ko sa'yo, ang sakit-sakit! Sobrang sakit! Napakasama mo! Hindi ko naman mahal yung babaeng yun eh. Ikaw yung mahal ko. Sa tingin mo maniniwala pa ako sa'yo? Kung mahal mo ako, hindi mo ako gagawa ng masama. Grabe ka naman magsalita. Alam mo sa tono mo para ako nakapatay ng tao ah. Huwag mo naman akong ganyanin. Aba, hindi mo na kailangan pumatay ng tao kasi sobra-sobra pa dun yung ginawa mo sa akin. Ipapaalala ko lang sa'yo ha, na ninakawan mo ko tapos pinambabae mo. Pero isang beses ko lang ginawa yun. Tsaka di naman ganun kalaki yung perang kinuha ko sa'yo ah. Anong hindi malaki? 10,000 yun. Hayaan mo, babayaran na lang kita pag nagkatrabaho
ako. Bayaran mo talaga ako kasi ipapakulong kita! Vern naman, wag mo naman gawin sa akin to. Hindi na natin kailangan umabot sa ganun. Magbabayad naman ako eh. Pangako yan. Isipin mo na lang na hiniram ko muna yung pera sa'yo. Iisipin kong hiniram mo? Para ipambabae mo? Ganon? Vern, hirap mo naman kausap eh. Wala ka na talagang hiya, no? Kasi kung meron hindi ka ganyan mag-isip at magsalita. Lumalabas sa parang sa ating dalawa, ikaw pa yung biktima? Eh ikaw na nga yung nagloko. Bakit? Dahil desperado ka na kasi wala kang trabaho. Kaya wala kang pinagkukunan ng pera. Di ba? Oo, sige, desperado na akong desperado. O tapos ikaw ano? Sobrang nagpaka-busy ka dyan sa pesting negosyo mo. Kaya nawalan ka na ng oras sa akin. Anong sinabi mo? O ngayon magugulat ka. Nagsasabi lang ako ng totoo. Akala ko ba mahal mo ko? Mahal kita. Pero paano naman ako? May mga pangangailangan din ako bilang lalaki. Kaya hinanap mo sa iba, ganun ba? Oo, pero nagsisisi na ako. Kaya pasensya ka na talaga. Hindi ko naman sinasadya. Hindi ko matatanggap yung paghingi mo ng pasensya. Buti pa maghiwalay na tayo. Ayoko na makisama sa katulad mong manloloko. Vern, maawa ka naman sa akin oh. Saan ako pupulutin ito kung paalisin mo ako rito sa bahay natin? Bahay ko lang at wala na akong pakialam. Kung gusto mo, puntahan mo yung barkada mo. Total, mas mahalaga naman sila kesa sa akin, di ba? O di kaya makisama ka doon sa babaeng kinama mo ng isang beses at magsama na lang kayo. Ganyan mo na lang ba sasayangin lahat ng meron sa atin? Itatapon mo yung halos 7 taon na relasyon nating dalawa? Hindi ako ang nagsayang at nagtapon ng 7 taon nating relasyon, kundi ikaw! Kakayanin ko naman sigurong mabuhay nang wala ka eh. Kasi simula sa araw na to, hiwalay na tayo. Lumayas ka na sa pamamahay ko at huwag mo na rin subukan magmakaawa kasi hindi na magbabago ang isip ko. Vern, sorry na. Sorry talaga. Patawarin mo na ako. Pangako magbabagong buhay na ako. Maghahanap na ako ng trabaho. Hindi na kita pagtataksilan. Hindi na kita lolokohin. Maniwala ka sa akin. Patawarin mo na ako, Vern. Kasasabi ko lang na huwag ka na magmakaawa. Kasi hindi mo na mabibilog ang ulo ko. Tama na yung isang beses na pagbigyan kita nung sinaktan mo ko. At yung maraming beses na binaliwala ko na hindi mo ako nirespeto. Ayoko na magpakatanga sa'yo. Tapos na tayo! Papadudot pinalayas ko na si Jello sa apartment ko at hindi na ako naawa sa kanya. Hindi niyo ako masisisi lalo at mas nanaig na sa akin ang matinding galit. Pasalamat nga siya kasi hindi ko na siya pinakulong. Pakonsuelo ko na lamang yon sa kanya lalo at wala naman siyang trabaho at pangpiyansa. Pero sobrang sakit sa puso at sama ng loob ang ginawa ni Jello nang mambabae pa siya. Napakakapal ng pagmumukha niya. Nangako siya sa akin na babayaran ng 10,000 na kinuha niya sa akin kaya hinayaan ko na lamang siya. Dahil sa breakup namin ay ilang araw din akong hindi pumunta sa coffee shop. Bali mga tauhan ko lamang ang nandoon at lagi nila sa aking binabalita na hinahanap daw ako nina Lolo Roy at Lola Darcy. Nag-aalala yata sa akin kaya nag-decide na akong pumasok at magbalik trabaho. Masaya naman ako at nalilibang sa ginagawa ko sa shop namin, Papa Dudut. Nakakalimutan ko ang problema pero bumabalik naman kapag umuwi ako sa aming apartment. Dahil naaalala ko ang mga panahong magkasama kami doon ni Jello. Pero alam kong kailangan kong umusad at ituring na biyaya ang paghihiwalay namin. Dahil mabigat dalhin ang ganong klaseng tao sa isang relasyon. Noong pakiramdam ko ay unti-unti na akong nakakausad ay meron namang nangyari. 5 araw ding hindi bumisita sa coffee shop si Lolo Roy at noong ika-6 na araw ay nakita ko siya na pumasok sa pintuan namin kaya masaya ko. Tulad ng dati ay umorder si Lolo ng paborito niyang kape at tinapay tapos naupo siya sa pwesto na palagi niyang inupuan sa tuwing hinihintay niya si Lola Darcy. Naghintay doon si Lolo habang paminsan-minsan ay napapatingin siya sa kalangitan.
Maya-maya ay narinig ko na lamang na humihikbi siya kaya nag-worry ako ng husto at dali-dali na siyang nilapitan. Lo, bakit po kayo umiiyak? May nangyari po ba? Wala naman. Wala raw pero tingnan nyo oh. Ayaw tumigil ng luha nyo. Kaya nga pinupunasan ko na lang. Ay, hindi ko po kayo pipiliting magkwento. Pero nag-aalala ako sa inyo. Tsaka ang totoo niyan, Lo, ilang araw ko na rin kayong inabangan ni Lola Darcy na bumisita, tumambay dito sa shop ko. Tapos nung hindi kayo nakapunta, nalungkot ako. Napalapit na rin kasi kayo sa akin eh. Para ko na kayong lolo at lola kaya nga nung pumunta kayo ngayong araw, masayang-masaya na ako. Kaya lang nakita ko naman kayong umiiyak. Hindi ko lang mapigilan. Kahit naman lalaki umiiyak din, lalo kapag nasasaktan. Oo naman po. Tao lang din tayo eh. Pero lalo lang po ako nag-aalala sa nangyayari sa inyo. Pasensya ka na pero huwag ka nang mag-alala. Magiging maayos din naman ako eh. Kailangan ko lang ilabas tong nararamdaman ko. Buti nga na kaya ko na lumabas ng bahay namin para pumunta rito sa coffee shop mo. Baka po gumaan yung nararamdaman nyo pag dumating na si Lola Darcy. Siya lang kasi yung nakakapagpatawa sa inyo ng gusto eh. Oo, siya lang nga. Pero hindi na siya makakarating, Apo. Ha? Bakit hindi po siya makakarating, Lo? Kasi wala na siya. Humanaw ng pinakamamahal kong si Darcy. Wala na si Lola? Yun din yung dahilan kaya ilang araw din ako hindi nakapunta rito. Wala akong lakas para lumabas ng bahay namin simula nung nalaman kong wala na si Darcy. Iyak lang ako nang iyak sa kwarto ko. Kaya alala sa akin yung apo ko. Pero wala naman akong magagawa. Hindi ko naman siya maaagaw pa sa kamatayan kung oras na rin niya talaga. Nabigla naman po ako sa binalita niyo. Pasensya na po, Lo. Okay lang. Parang ang bilis naman po nang nangyari. Parang ayaw po tanggapin ng utak ko na hindi ko na makikita si Lola. Medyo kinilabutan din ako. Hindi rin ako makapaniwala pero marupok ang buhay ng tao. At ayoko namang questionin yun. Lalo na alam kong nasa dapit hapon na rin ako ng buhay ko. Ano pong ibig niyong sabihin? Na anumang sandali, baka mawala na rin ako sa mundo. Huwag naman po muna, Lo. Wala na nga si Lola tapos pati kayo iiwan na rin ako. Hindi ko lang masabi kung ano ang pwedeng mangyari. Matagal na rin naman akong nabuhay sa mundong ito. At masasabi ko na kahit paano, nasulit ko naman. Malungkot lang talaga mabuhay kapag wala na yung taong mahal mo. Pero nandyan pa po yung apo niyo tsaka ibang pamilya na nagmamahal sa inyo. Pati ako nandito pa. Sabi ko nga para ko na kayong lolo at lola ni Lola Darcy, di ba? Malaki yung naitulong niyo sa akin. Lalo na kapag pinapayuhan niyo ko. Hindi ko nararamdaman na wala akong pamilya na nagmamahal sa akin dahil nandyan kayo. Alam ko na hindi natin hawak yung buhay pero sana piliin niyo pa rin mabuhay. Tatandaan ko yung sinabi mo. Salamat kasi gumaan kahit papaano yung loob ko. Mamimiss ko lang lalo talaga si Darcy. Wala na akong kakwentuhan at kaasaran pag nagkakapirito. Mamimiss ko rin po si Lola. At sana kung nasan man siya ngayon, masaya na siya at payapa ang puso niya. Yan din yung paulit-ulit kong hiling sa Diyos. At kahit na kinuha niya na sa akin si Darcy, nagpapasalamat pa rin ako sa kanya. Kasi binigyan niya kami ng pagkakataon na magkitang muli.
Pwede ba akong makisuyo sa'yo, Apo? Ano po yun? Pwede mo ba akong igawa ng paboritong kape ng Lola Darcy mo? Para kunwari, kasama ko pa rin siya ngayon na nagkakape. Kahit na alam kong wala na siya at hindi na babalik pa. Papadudu, tulad ng pakisuyo ni Lolo Roy, ay ginawa ko ang paboritong kape na palaging ino-order ni Lola Darcy. At habang ginagawa ko ang huling order na yon para sa kanya ay hindi ko mapigilang maiyak. Sobrang nakakabigla na malamang wala na si Lola at nakakalungkot lang lalo dahil mag-isa na lamang si Lolo Roy. Nang matapos kong gawin ang kape ni Lola ay ibinigay ko yon kay Lolo. Taimtim yung tinitigan ni Lolo at pakiwari ko ay umaasa pa rin siya na anumang sandali ay darating pa rin si Lola dahil naghihintay na ang kape niya. Pero lumipas ang mahabang oras at lumamig na rin ang kape niya ay hindi na talaga siya dumating pa. Nagpatuloy ang pagbisita ni Lolo Roy sa aking coffee shop kasama ang apo at mga apo niya sa tuhod. Masaya akong makita na nagbabanding sila. At kahit papaano ay alam kong unti-unti nang nakakausad si Lolo sa pagkawala ni Lola Darcy. Pero neto lang March 2025 ay tuluyan nang namaalam sa mundo si Lolo Roy. At huling order na niya pala yung 2 araw bago siya tuluyang mawala. Sobrang sakit at hindi ko alam kung paano ako uusad. Pero alam ko na kahit wala na si Lolo at Lola ay mananatili silang buhay sa puso ko, lalong-lalo na ang mga pangaral nila sa akin. Sa kasalukuyan ay maayos ang negosyo ko at ganoon din ang aking disposisyon sa buhay. Malaki din po ang naitutulong sa akin ang programa ninyong Barangay Love Stories upang malibang ako, kaya nag-decide ako na magpadala ng sulat sa inyong istasyon. Sana po ay maraming natuwa sa kwentong ibinahagi ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at maraming salamat kung sakaling mapili niyo po itong i-ere. God bless and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Vern. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kaya mo bang magmahal at ipaglaban ang isang taong minsan ang hinusgahang hindi katanggap-tanggap ng lipunan? Dear Papa Dudut, binabati ko po kayo ang lahat ng ating mga kabarangay ng isang mapagpalang araw. Isa po ako sa mga libu-libong loyal listeners ninyo. At sa totoo lang po ay matagal ko nang balak na magpadala ng aking kwento. Pero palagi pa rin po akong pinangungunahan ng pangamba na baka may makakilala po sa akin na kamag-anak o kakilala. Kaya naman po ang request ko po sana ay itago ninyo ang aking tunay na pangalan. Gayon din ang mga tauhan sa aking kwento. Ako po si Angel, 25 years old at nakatira sa Pasay City. Ako po ang panganay sa 4 na magkakapatid. At maaga pa lamang ay dumidiskarte na po ako para makatulong sa aking mga magulang dahil may kahirapan po ang aming buhay. Ang tatay ko po ay isang jeepney driver samantalang ang nanay ko naman po ay namamasukan bilang isang janitress sa isang kumpanya. Pangarap po ng mga magulang ko na makapagtapos po kaming lahat at gumanda ang aming buhay. At sa kabutihang palad naman po ay wala naman po ang naging pasaway sa aming magkakapatid.
At wala po ang naging repeater o bagsakan sa amin. Hindi man po kami katalinuhan pero nairaraos pa rin namin ang aming pag-aaral. Dahil sa sipag at tiyaga. Yun lang po talaga, Papa Dudut. Habang tumatagal ay lalo pong lumalaki ang gastos namin sa pag-aaral. Lalo na noong college na po ako. At tumungtong na rin sa high school ang aking mga kapatid. At sa kasamaang palad ay tinamaan din po ang baga ng aming tatay mga 5 years ago. At naging mahina po ang resistensya niya dahil sa araw-araw na pamamasada at paglanghap ng usok sa kalsada. At kahit po gusto ko na nga po siyang tumigil sa pamamasada ng mga panahon na yon, ang sabi niya hanggat hindi pa daw niya kami nakikita na maayos na ang buhay, ay hindi rin daw po siya mapapagod na magtrabaho. Ay nako, grabe naman yung ubo mo. Iinumin mo muna itong maligamgam na tubig ha at ipaghahanda kita ng salabat para naman maging hawahan yung pakiramdam mo. Mabuti na lang at sakto din na sinigang itong niluto ko ngayon. Huwag ka na kaya mo ng mamasada bukas. Wala ito. Sandali. Inom lang akong tubig. Dahan lang. Bukas, wala na itong ubo ko. Tay, tama si nanay. Iba na naman yung tunog ng ubo mo ngayon. Baka ma-hospital ka ulit. Hindi. Wala na ito. Nako, huwag mo nang pigilan niyang ubo mo. Oy, siya, sige. Mamasada ka na nga bukas. Pero sa tanghali ka na umalis, ha? Sayang ang pasada. Kalahating araw ang mawawala. Kaysa naman ikaw ang mawala sa amin. Diyos ko naman, Elmer. Mag-isip-isip ka. Oo nga naman, tay. Magpahinga na kasi muna kayo bukas. Ay, hindi ako po pwedeng magpahinga. Mag-e-enrollment na ulit kayo. Kahit isang araw lang yan. Malaking kawalan yan. Huwag na po kayo mag-alala sa gastusin namin sa school. May trabaho naman po ako ngayon eh. Mag-e-endo ka na ulit, hindi ba? At saka, Angel, 2 taon ka na lang bago graduate. Gusto ko na nga rin munang patigilin ka dyan sa pagiging working student mo eh. Para hindi makasagabal sa pag-aaral mo. Tay, kaya ko naman pong pagsabayin ng pag-aaral at ang pagtatrabaho. Kumpara naman sa inyo, hindi hamak na mas malakas ang katawan at resistensya ko. Huwag niyo na po akong alalahanin. Ay, hindi yan ang pinupunto ko. Ang ibig kong sabihin, kahit pa malakas siyang katawan mo, mahirap mag-aral ang katawan at utak na pagod. Baka mamaya yan pa ang maging dahilan para madelay ka sa pag-graduate. Tay, gagraduate po ako. Pangako yan sa inyo ni nanay. Kahit na ano pang mangyari, hindi ako papayag na hindi ako makapagtapos sa takdang panahon. Gusto ko na rin po makakuha agad ng regular at mas maayos na trabaho pagka-graduate ko. Huwag niyo na po ako masyadong alalahanin. At yung stress, nakakadagdag pa sa sakit ninyo. Elmer, ay may punto naman itong si Angel. Hinay-hinay lang. Ilang araw na naman ulit yung ubo mong yan eh. Baka mamaya tuluyan ang bumigay ang baga mo. Mas malaking gastos yan. Ay nako, wag nga kayong OA. Alam ko ang katawan ko. Kaya ko ito. Saka simpleng ubo lamang ito. Ay nako, ewan ko ba sa'yo? Kailangan pa ba kitang ikadena dito para makapagpahinga ka naman? Nung nagsabog ng sipag at tiyaga ang Diyos, sinalo mo naman lahat. At parang nagbilang anghel po si Nanay Papa Dudut. Tumuloy pa rin po sa pagbiyahe si tatay sa kabila ng masama niyang pakiramdam. At pag-uwi niya sa gabi talagang grabe na ang ubo at lagnat niya. Kinabukasan ay isinugod po namin siya sa ospital kahit pa nanlalaban siya dahil ayaw niyang gumastos. At doon na nga po namin nalaman na nagkatubig na nga po siya sa baga. At dahil nga po sa nangyari ay napagastos po kami ng husto sa pagpapaospital ni tatay. Sa awa naman ng Diyos ay na-discharge naman po siya matapos ang ilang araw at sa bahay nagpagaling na.
Pero bago po namin siya nailabas ay kinakailangan naming mangutang sa mga kamag-anak at kaibigan dahil hindi naman pumayag ang ospital na mailabas siya hanggat hindi namin nababayaran ang lahat ng aming bills sa kanila. Ang buong sweldo ko po sa pinagtatrabahuhan ko ay napunta lang sa pagbabayad sa utang. At bukod pa dyan ay tuloy-tuloy pa rin ang gamutan ni tatay. Kaya tuloy-tuloy din ang mga gastos namin. Kaya naman talagang naging desperado po ako ng mga panahon na yon para makakuha kaagad ng trabaho. Pero sa kasamaang palad ay wala po talagang mahanap, Papa Dudut. Papalapit na po ng papalapit ang enrollment ko at ng mga kapatid ko. At walang-wala na po talaga kami. Kaya't iniasa ko na lamang po sa Panginoon ang kahihinatnan naming pamilya. Angel! OMG! Mary! Kumusta ka na? Uy, blooming ka! Naku, hindi. Nagkapera lang ng konti, kaya gumanda. Oo nga. Mukhang big time ka na ngayon Saan ka na ba nakalipat ng work? Naku, medyo nahirapan nga ako nun maghanap pagkatapos nating maendo. Pero ayun, sinwerte namang nakahanap din ako ng trabaho. So, saan ka na ngayon? Ha? Sa call center. Call center? Uy, may opening ba sila sa part-time? Ha? Naku, wala ngayon eh. Pero huwag ka mag-alala, kapag nagkaroon, sasabihan kita kaagad. Grabe, ang hirap talagang makahanap ng part-time na trabaho ngayon. Karamihan talagang full-time ang gusto, no? Gusto ko nang patusin yung iba pero night shift naman. Paano pa ako makakatulog niyan kung may pasok ako sa umaga? Naku, alam mo, ang gawin mo, magtrabaho ka na lang kaya ng 1 buong taon. Tumigil ka muna sa pag-aaral, tapos mag-ipon ka muna. Hindi pwede. Nangako ko kina nanay at tatay na gagraduate ako on time. Pangako ko rin yun sa sarili ko. Pangit din kasi tignan sa resume kung lalampas ako sa 4 na taon. Baka isipin agad, bumagsak ako. Ay, naiiyak na nga ako, Mary Sobrang lapit na ng enrollment tapos kulang na kulang pa rin yung pang tuition ko. Gusto mo ba, pahiramin muna kita? Naku, wag na! At saka, di ganun din. Kailangan ko rin humanap ng ipambabayad sa'yo. Pinatagal ko lang yung problema. Ang kailangan ko talaga ngayon, trabaho. At yung siguradong trabaho na sana. Yung hindi matatapos kada ilang buwan. Tapos hindi ko na naman alam kung saan ako kukuha ng pera. Lalo pa ngayong humina na talaga yung baga ni tatay kakapasada ng jeep. May mga utang pa nga rin kami nung huling na ospital siya Naku, si tatay mo? Kawawa naman. Mary, kung hindi mo mamasamain magkano kinikita mo sa call center? Ay, sige, aaminin ko na, Angel. Hindi ako sa call center nagtatrabaho. Ha? Saan? Basta. Bakit? Illegal ba? Hindi naman. Waitress ako sa isang KTV. Bakit? Anong masama sa pagiging waitress? Hindi ako yung basta-bastang waitress, ha? Ha? Ibig mong sabihin, nagko-call girl ka? Hindi kagaya ng iniisip mo at ng marami dyan. May kliyente kami sa KTV na naghahanap ng mga katibol. Usap-usap lang kami, ganun. Tapos kada oras ang bayad sa amin. Kaya malaki ang kitaan. Malalaki pa kadalasan mag-tip. So, ganun lang. Usap-usap lang. Walang, Wala! Well, depende sa'yo yun kung papayag ka sa kliyente mo kapag nag-alok. Tapos kapag naging bastos na yung kliyente, may bouncer naman kami. So usap-usap lang talaga. Oo! Gusto mo bang itry? Ha? Parang hindi ko kaya. Okay, sige. Naiintindihan naman kita. Pero kung magbagong isip mo, tawagan mo lang ako, ha? O kahit kung gusto mo lang ding umutang, huwag ka mahiyang magsabi sa akin, okay? Sige. Salamat, Mary,
Papa Dudut, nagulat po ako noon sa confession sa akin na yon ni Mary. Nakatrabaho ko po si Mary sa isang maliit na grocery, kay darang ko po siya at kapareho ko siyang working student. Masiyahin at palaban na babae si Mary, Papa Dudut. Tulad ko, working student din siya at ang nakababatang kapatid niya po ay special child. Iniwan din po sila ng kanyang ama noong mga bata pa sila. Kaya ang nagtaguyod sa kanilang tatlong magkakapatid ay ang nanay niya. Kaya kung tutuusin ay mas malaki nga rin po talaga ang gastos ni Mary sa pang-araw-araw dahil sa sitwasyon nilang pamilya. Kaya nga rin po ako nagulat nang sumunod na magkita kami ay talagang mukhang yumaman na siya. At doon po ako napaisip kung magkano po kaya nga talaga ang kinikita niya sa KTV para umasenso ng ganon kabilis. Samantala ay patuloy lang po ako na naghahanap ng trabaho, Papa Dudut. Ni hindi ko naisip na magka-interes ako sa ganong klase ng trabaho. Kahit na po kasi sinabi pa ni Mary na inosente lang naman ang ginagawa nila ng mga kliyente niya. At pinapaniwalaan ko naman po siya. Batay sa pagkakakilala ko sa kanya ay hindi pa rin mali sa isipan ko ang masamang tingin ng lipunan sa mga KTV girls. Pero nang papalapit na ang enrollment naming magkakapatid at nagagalit na rin ang mga pinagkautangan namin dahil may mga sarili din silang pinagkakagastusan sa perang ibabayad namin, ay unti-unti na po akong natempt na pumasok na rin sa KTV. At hindi nagtagal ay pumayag na rin po ako. Muli kong kinontak si Mary at sinabi na interesado akong subukan ang ginagawa niyang trabaho. Medyo high class po ang KTV na pinagtatrabahuhan ni Mary, Papa Dudut. Ang suot po nila ay formal, mga nakagown na akala mo ay a-attend ng debut. Karamihan ng mga kliyente ng KTV ay mga foreigner. At nang nag-obserba po ako isang gabi ay nakita ko pong kwentuhan nga lang naman ang nangyayari sa mga kliyente at sa ibang mga KTV girls. Kung meron mang kakaibang nangyayari, mga simpleng landian lang. Doon ko rin nalaman kay Mary na yung iba sa kanila ay nai-inlove na nga rin sa mga kliyente nila at naging boyfriend o asawa na. At isa na nga si Mary doon na nagkaroon ng boyfriend na gwapo at batang Koreano. Nang makita ko po ang klase ng trabaho na ginagawa nila ay doon ko na nga po nakumbinsi ang sarili ko na talagang sumabak sa pagke-KTV. Naisip ko na sakto lang din naman po ang pasok doon dahil hanggang alas 3 lang ng madaling araw bukas ang KTV. At pwede pa ako makatulog ng ilang oras bago ang klase ko. Huling 2 taong ko na rin po sa college noon kaya hindi na kasing bigat ng dati ang load na kailangan kong pasukan. Kaya 2 araw bago magsimula ang unang araw ng klase namin ay nagsimula na rin po ako sa pagki-KTV. Inilihim ko ng matindi ang bagay na yon sa aking pamilya. Ang sinasabi ko po sa kanila ay waitress lamang ako sa isang sosyal na restaurant. At dahil malayo din po ang KTV sa bahay namin at sa eskwelahang pinapasukan ko ay naging komportable din po ako na wala akong makakasalamuha na kakilala ko. Ang sabi ko sa sarili ko, 1 taon lang ako dito at pagtungtong ko ng huling taon sa kolehiyo ay may sapat na akong pera para makapag-focus sa pag-aaral. Miss! Miss! Sandali! Ano yon? Naiwan mo tong cellphone mo sa pila sa cashier. Hala! Naku! Salamat! Salamat ng marami. Ako wala yun. Buti na lang pala ako yung kasunod mo sa pila. Kung iba nakakuha niyan, baka hindi na binalik sa'yo. Pwede ba akong makiupo dito? Sige, sure. Naku, maraming salamat talaga. Wala ako sa wisyo eh. Puyat kasi ako kagabi. Naku, okay lang yun. Ano ka ba? Nangyayari naman sa atin lahat yan. Ako nga pala si Jeremy. Ako naman si Angel.
Nice to meet you, Angel. Magka-course tayo, di ba? Nakikita kita dati sa org, pero parang hindi ka na active. Oo. Nung second year kasi ako, hindi na nga ako nakakapag-active. Working student kasi ako kaya hindi ko na kaya magdagdag pa ng extracurricular activities. Wow! Ang galing mo naman. Buti nababalanse mo. Medyo mahirap. Pero kakayanin para sa ekonomiya. Actually, ako dapat magtatrabaho din ng part-time. Pero hindi ko na tinuloy. Ayos lang. May scholarship din naman ng varsity. Ay, oo nga pala. Kaya pala medyo familiar ka. Kasi nasa basketball team ka nga pala. Oo nga, pero palagi namang bangko. Sa totoo lang, alam mo, gusto ko nga ring mas maging active dito sa school Gusto ko mag-audition sana sa theater group. Kaso, alam ko naman eventually aalis din ako kasi hindi kakayanin ng schedule ko. Saan ka ba nag-work ngayon? Ha? Sa restaurant. Nag-waitress ako pagkatapos ng klase. Ganun? Saan bang restaurant yan para makakain naman ako dun minsan? Malayo Sa restaurant na yung nasa loob ng isang building sa may Global City. Para talaga yun sa mga empleyado ng mga kumpanya sa building. Talaga? Ang layo pala, no? Sayang naman. Pero buti hindi ka na-haggard sa pagkukommute mo tapos may pasok ka pa. Medyo hassle nga kasi umaabot ako sa rush hour kaya halos 2 oras ang biyahe. Pagdating ko doon, hulas na ako. Ikaw? Nahuhulas? Parang hindi naman. Sigurado ako na maganda ka pa rin kahit sa tingin mo haggard ka na. Naku, basketbolero ka talaga. 1 oras pa lang tayo nag-uusap. Nambobola ka na. At dahil nga sa hindi sinasadyang pagkakataong yon, ay naging magkaibigan kami ni Jeremy Papadudut. Magkabatch po kami pero sa ibang section po siya. Naging instant din po ang pagiging magaan ng loob ko sa kanya. Mabait po si Jeremy, masiyahin, masipag, hindi man po siya ganon kagwapo. May dating po siya. Lalo pat miyembro siya ng basketball team. Kaya hindi nga po nagtagal ay parang nagka-crush na nga po ako sa kanya. At ramdam ko din po na may crush din siya sa akin. Hindi nagtagal ay parang naging mag-MU na kami. Lalo pat pareho naman kaming single. Palagi po kaming magka-text at malimit na magkasabay na rin po sa paglalunch. Wala din po kasi akong halos na barkada sa school kasi nga po eskwelahan, trabaho at bahay lang ako. Lalo na noong first year pa lamang kung kailan ang mga estudyante ay bumubuo pa lamang ng kani-kanilang mga grupo. Si Jeremy naman po ay halos ang mga barkada ay mga varsity din. Kaya naman minsan ay nahihila na rin po ako sa mga lakad nila. Gayon pa man ay may isa pa rin pong humaharang sa pagkakaibigan namin ni Jeremy. At eto na nga po ang aking pagpapakatotoo at ang aking lihim na trabaho sa KTV. Natatakot po kasi ako na magbago ang tingin niya sa akin lalo pat masama ang tingin ng lipunan sa mga kagaya namin. At para hindi na nga po manganak ang kasinungalingan ko sa aking totoong trabaho sa gabi, ay sa tuwing mapag-uusapan po namin ni Jeremy ang tungkol sa aking pag-working student ay agad ko pong tinatapos o nililihis ang usapan. Pero hindi po nagtagal ay mas naging mahirap na po sa akin ang magtago nito. Lalo na noong nanligaw sa akin si Jeremy ng formal at ako naman ay na-fall na rin sa kanya. Hoy, 2 tayo magbabayad dito Hindi ako papayag na ililibre mo na naman ako. Mahal-mahal sa restaurant na to. Uy, ano ka ba? Ako ang sasagot dito. Ako nagyaya Hindi nga sabi Split tayo dito At saka ang dami kong in-order. Okay lang yan. Sus, birthday ko naman Birthday? 2 linggo nang nakakaraan yung birthday mo tapos libre pa rin to?
Hindi na, maghati na tayo sa bill. Sumweldo naman ako eh. Ay, sige na nga. Pero may ibibigay muna ako sa'yo. Ha? Ano yun? Ito, Bakit may paregalo? Wala namang okasyon. basta. Nakita ko yan tapos naalala kasi kita. Ano naman kaya to? Uy, ang ganda naman itong bracelet. Nakita ko yan sa mall tapos naalala kita. Alam kong matutuwa ka dyan kasi di ba nga mahilig ka sa stars? Jeremy, mukhang mamahalin to ah. Okay lang. Mahal din naman kita eh. Hindi ko matatanggap to, I'm sorry. Angel, please. Huwag mo sanang mamasamain. Hindi ako nagbubuhat ng bangko pero napapansin ko na gusto mo rin ako. Bakit hindi pwede? Jeremy, ayoko muna. Masyado ako maraming iniisip sa mga panahong to. Marami akong responsibilidad. Kailangan ko mag-focus sa pag-aaral. Di dalawa tayo. Angel, pareho naman tayo ng course eh. Magka-batch tayo. Di sabay tayong mag-aral. Hindi naman natin kailangan ng maraming quality time eh. Dahil nagkikita naman tayo sa school. At isa pa, tanggap ko naman na may trabaho ka. Basta, hindi muna pwede. Pero mahal mo ako. 'Di ba? Oo. So wala namang magbabago sa sitwasyon eh. Itutuloy lang natin yung ganito. Ang magbabago lang yung status natin from single to in a relationship na. Kaya hindi ko maintindihan, Angel. Jeremy, hindi mo pa ako lubos na kilala. Angel, ano ba kasi ang sinasabi mo na yan? Bakit? Anong klaseng tao ka ba? May kaso ka ba? Nagnakaw ka ba? Nakulong ka ba? Kung hindi ka naman nanlalamang ng kapwa, wala ka naman dapat na ipangamba. 'Di ba? Walang magbabago sa atin. Sige. Tingin ko dapat mo na rin namang malaman. Ano ba kasi yon, Angel? Jeremy, hindi ako sa restaurant nagtatrabaho. Okay. So, saan ka nagtatrabaho? Sa KTV. Sa KTV? Nagtatrabaho ka sa KTV? Bilang waitress? Bilang KTV girl. Ano? May mga kliyenteng pumapasok sa KTV. Gusto ng good time sa loob ng ilang oras. Yung iba naghahanap ng mga makakausap. Pipili sila sa amin tapos kapag nagustuhan ng isa sa amin… Tama na. Kapag nakapili na sila, iti-table na kami. Tapos… Tama na sabi! Sabi ko na nga ba eh. Ganyan na magiging reaksyon mo. Bakit? Wala naman akong nilalamangan ah. Tapos sasabihin mo walang magbabago? Sarili mo ang nilalamangan mo. Dahil nagbebenta ka ng katawan. Hindi ako nagbebenta ng katawan. Aliw oo, pero katawan hindi. Pero ano nga ba naman ang pinagkaiba nun sa'yo? Katulad ka rin nila. Wala ka rin palang pinagkaiba sa mga mapanghusgang tao. Ito na yung bracelet mo. At ito naman yung bayad sa kinain ko. Aaminin ko sa inyo, Papa Dudut. Kahit na may pag-aalinlangan ako na magtapat kay Jeremy tungkol sa aking totoong trabaho sa gabi, ay may bahagi sa akin na umaasang maiintindihan niya ako. Nakakaiba siya sa lahat ng mga tao na nakilala ko. At tatanggapin niya kung sino ako nang walang panghuhusga. Pero hindi pala. Nagkamali pala ako. Hindi po siya naging interesadong marinig kung ano man ang paliwanag ko. Ang kinapitan lamang niya ay nung sinabi kong KTV girl ako at ang mga dati pa niyang maling akala tungkol sa ganong klase ng trabaho. At sigurado po ako na matapos kong sabihin kay Jeremy na KTV girl ako, ang tingin niya sa akin ay napakarumi ko na. Matapos ng insidente yon ay umiwas na po ako kay Jeremy, Papa Dudut. Pero matapos ang isang linggo ay sumubok po ulit si Jeremy na kumontak sa akin at mag-sorry. Pero ako na po ang umiwas. At nung minsang nagkausap kami ng matino,
Ang sabi niya sa akin ay mahal niya ako at tanggap na rin niya kung ano man ang trabaho ko. Pero hindi ko na po siya pinagbigyan ng pagkakataon. Ang sabi ko sa kanya, ang isang normal na katulad niya at ang katulad ko ay malabong magkaroon ng isang maayos at tahimik na relasyon. Nagpatuloy po sa pagsuyo sa akin si Jeremy ng ilang linggo matapos ng insidenteng yon, Papa Dudut. At kahit na maraming beses ko na pong pinanlalabanan ang sarili ko, nasagutin siya at makipagrelasyon sa kanya. Naisip kong ang nangyari sa amin ay patikim ng mga posible naming pagdaanan sa future. Sigurado ako na dahil sa trabaho ko, ang isang malaking kailangan niyang panlabanan ni Jeremy ay ang selos at paranoia na magiging loyal ako sa kanya. Kahit na kung sino-sino pang lalaki ang nakaka-table ko gabi-gabi. At bukod pa dyan ay magiging bahagi na ng pagkatao ko ang trabaho kong yon sa KTV. At alam kong balang araw ay lalabas din ang bagay na yon sa ibang tao, tulad ng sa mga magulang niya. At kung dumating ang araw na yon, ay hindi po ako sigurado kung kaya pa rin akong ipaglaban ni Jeremy. Nang tumagal ay nagsawa na rin po si Jeremy sa kakahabol sa akin. At ilang linggo matapos yon ay napansin kong palagi na po siyang may kasamang ibang babae. Si Tin, kaklase niya, maganda at fashionista. At doon ko po nalaman na mahal ko nga po talaga si Jeremy, Papa Dudut. Dahil sobrang naging masakit po sa akin ang makita siya na may kasamang iba. Angel! Oh, Jeremy, Angel, pwede ba tayo mag-usap? may trabaho ako ngayon eh. Angel, please. Kahit isang oras lang. Sorry, wala akong isang oras. Ito na yung boss. Angel! Ay, sorry po ma'am. Angel, please. Bakit ba? Siguro naman pwede na tayo mag-usap ngayon. Ano bang gusto mo? Angel, mahal pa rin kita. May girlfriend ka na, di ba? Nakipaghiwalay na ako kay Tin kagabi. Hindi ko na kayang lokohin pa yung sarili ko eh. Ikaw ang mahal ko. Jeremy, please. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Huwag mo na rin akong pahirapan. Angel, tanggap ko na. Tanggap kita kahit ano pa yung trabaho mo. Pero sa isip mo, marumi pa rin ako, di ba? Hindi. Wala na akong pakialam kung ano man ang trabaho mo. Ni hindi mo man lang ako pinakinggan nun, Jeremy. Hindi mo pinakinggan yung paliwanag ko. Nagalit ka kaagad. Hinusgahan mo kaagad ako. Pero niloko mo rin naman ako ah. 'Di ba? Kung hindi mo kinakahiya yung ginagawa mo, bakit hindi mo sinabi agad sa akin? Bakit nilihim mo? Bakit nagsinungaling ka? Sorry. Natakot lang din kasi ako na hindi mo ko matatanggap. Hindi ko rin naman akalain na magkakagusto ko sa'yo ng mga unang linggo nating pagkakakilala eh. Hindi pa kita mapagkatiwalaan na may intindihan mo ko at hindi mo ko agad uhusgahan kapag nalaman mo. Tapos nung unti-unti na ako nagkakagusto sa'yo, doon na ako mas lalong natakot na mawala ka. At ganun na nga ang nangyari. Kaya Jeremy, mas makakabuti talaga kung kalimutan na lang natin ang lahat na nangyari sa atin. Mabuhay ka na lang ng matiwasay. Ayoko na rin guluhin pa ang buhay mo. Pero paano kung gusto kong guluhin mo ang buhay ko? Angel, I want you in my life. Kahit na sino o ano pa ang nakaraan mo. Kahit ano pa ang maging desisyon mo. Igagalang ko. Gusto kong maging bahagi ka ng buhay ko. At gusto ko rin sana na maging bahagi ako ng buhay mo. Jeremy, nasasabi mo yung mga yan ngayon dahil hindi lang tayo ang involved. Paano kung mas lumalim na ang relasyon natin? Paano mo ko ipapakilala sa mga magulang mo? Kung ako nga mismo hindi ko pa masabi sa mga magulang ko. Tayong dalawa naman ang magsasama eh. At kung mahal din ako ng mga magulang ko, kailangan nilang tanggapin at igalang ang mga desisyon ko sa buhay. Kaya please, Angel, bigyan mo naman ako ng pagkakataon oh. Sumama ka sa akin ngayon sa trabaho. Magmasid ka lang.
At pagkatapos ng gabing to, tsaka ka magdesisyon kung mamahalin mo pa rin ako. At kung ano man ang maging desisyon mo, igagalang ko. Ang akala ko ay tatanggi sa akin si Jeremy, Papa Dudut. Pero sumama po siya sa akin ng gabing yon. Pero sa totoo lang po ay gusto ko rin po naman talagang sumama siya sa akin. Para makita niya mismo ang klase ng trabaho na ginagawa ko. At para mapayapa siya na hindi yon tulad ng inaakala niya. At ng ibang tao kapag narinig ang trabaho ng isang babae ay KTV girl. Nang gabing yon ay naging medyo distracted po ako sa trabaho, Papa Dudut. Alam ko po kasi na nanonood sa akin si Jeremy. Maya't maya ay sinusubukan ko po siyang sulyapan para makita kung ano ang reaksyon niya. May mga pagkakataon din kasi na ang kliyente kong hapon ng gabing yon ay inaakbayan ako. Pero nahirapan po akong makita ang reaksyon ni Jeremy dahil medyo madilim ang lugar. Pero matapos po ang ilang oras ay napansin ko po na umalis din siya. At doon na po ako talagang nalungkot at halos maiyak. Dahil alam kong hindi kaya ni Jeremy ang makita na ako ay nakikipagkwentuhan at inaakbayan ng ibang lalaki kahit na trabaho lang. Angel. Jeremy, akala ko umalis ka na. Oh, umiiyak ka ba? Teka, sandali. May nangyari ba sa loob? Hindi. Wala nangyaring masama sa akin. Akala ko kasi umalis ka na. Shh! Tahan na. Hindi ako umalis. Sinadya ko talaga na maghintay sa'yo dito sa labas. Para hindi na rin ako makagulo sa isip mo. Tuwing napapatingin ka sa akin, napapansin ko nawawala ka sa wisyo eh. Kaya lumabas na lang muna ako sandali. Oh, mukhang bukas pa naman tong coffee shop. Dito muna tayo. Halika, maupo tayo rito. Ano? Kumusta? Hindi mo kaya? Ay, sa totoo lang, hindi ko kaya, Angel. Naiintindihan ko. Pero kahit na ganun, hindi pa rin nagbago ang nararamdaman ko para sa'yo. Ha? Mahal talaga kita, Angel. Ay. Nakita ko naman kanina eh. Malayo yung inaakala ko sa totoong trabaho mo. Sa trabaho nyo, nakita ko na kwentuhan lang naman tsaka pakikipag-inuman ang habol ng mga customer. Habang nandito ako sa labas kanina, nag-research ako. Nakita ko na sa Japan uso rin naman yung ganito. May nakita nga ako na trabaho doon na hihiga lang yung babae tsaka yung customer na lalaki sa kama. Tapos yayakapin lang nung babae yung customer. Yun lang yun. Gusto lang nila yung pakiramdam na may yumayakap sa kanila. Sa totoo lang, Jeremy, karamihan sa mga kliyente namin ganun. Karamihan sa kanila mga foreigner na malulungkot, mga Hapon, Koreano, mga mahihina dumiskarte sa mga babae. Oo, mayroong mga bastos, pero karamihan sa kanila kita mong mababa ang tingin sa sarili na kailangan pa nila magbayad ng babae para mapansin sila. Ang lungkot naman. Karamihan ng mga tao iniisip na puro sexual lang ang ginagawa naming mga KTV girls. Pero kadalasan para kaming psychologist. May kliyente ako dati, umiyak lang. Nagkwento tungkol sa asawa niya na hiniwalayan siya. Alam mo, sa tingin ko kahit papano, sa loob ng ilang oras, natulungan ko siya. Nakakuha siya ng kausap, ng taong pakikinggan siya at hindi huhusgahan. Pero paano kapag nagkagusto sa'yo? Paano yun kapag na-fall sa'yo? Hindi naman maiiwasan yon, pero syempre, kailangan ko lang ding dumistansya. At saka meron din naman kami mga bouncer dito. Kapag lumalampas na sa dapat yung kinikilos ng kliyente, sisenyasan lang namin sila at aawatin na nila. Pero paano kung nasa labas na? Mukhang delikado yun. Yun na nga lang. Pero sa awa ng Diyos, ayun, ligtas pa naman ako.
Angel, napakabuti ng kalooban mo. At walang nagbago. Mahal na mahal kita. Jeremy, please huwag kang magbitiw ng salita na hindi mo kayang pangatawanan. Angel, hindi ko man kaya na makita ka na may napapasayang ibang lalaki. Pero pag-aaralan ko, pipilitin ko na labanan yung pagsiselos ko. Dahil mas matimbang ang nararamdaman kong pagmamahal para sa'yo. At kung mahal mo ako, ibibigay ko rin ang buong tiwala ko sa'yo na ako lang din ang mamahalin mo. Mahal din kita, Jeremy. Talaga? Mahal mo ako? So, papayag ka na maging tayo? Sige, susubukan ko. Subukan natin. At nakipagrelasyon na nga po ako kay Jeremy Papadudut. At sa awa ng Diyos ay naging maayos naman po ang aming samahan. Sa katunayan nga po ay hinahatid at sinusundo po ako ni Jeremy sa trabaho ko. Natatakot daw po kasi siya na mapano ako lalo pat madaling araw na akong umuuwi at may kalayuan ng bahay ko sa KTV na pinagtatrabahuhan ko. Natatakot din daw po siya na baka may magkagusto sa aking kliyente at maging stalker ko. Bagay na nangyayari na nga rin po sa akin eventually nang may isang hapon na magkagusto sa akin. At sa labas ay doon ako pinipilit na makipag-date sa kanya. At kung wala nga po si Jeremy ay baka kung napano na ako ng gabing yon. Sa eskwelahan naman po ay malaking tulong din sa akin si Jeremy. Dahil magka-batch kami, sabay po kaming nagre-review kapag may exam. Kapag may mga nami-miss ako na mga notes dahil kung minsan ay inaantok ako sa klase dahil na rin sa puyat sa trabaho, ay pinapahiram niya ako ng notes. At sa awa ng Diyos ay naitawid naman po namin ang first sem sa kolehiyo dahil na rin sa aming pagtutulungan. Sa puntong yon, wala na po akong mahihiling pa sa Diyos. Nakakuha ko ng loyal at understanding na boyfriend. Nakakaipon ako ng malaki dahil sa trabaho ko at gumaan-gaan na po ang buhay naming pamilya. Gayunpaman ay nanatili pa rin pong lihim sa aking pamilya ang aking totoong trabaho. Hindi ko pa rin po makayana na umamin sa kanila dahil na rin po sa takot na masamain at damdamin nila yon ng husto. Lalo na ang tatay ko. Nasa puntong yon ay labis na rin ang self-pity dahil pakiramdam niya ay wala siyang kwentang ama dahil sa kanyang sakit. Kaya nagpasya ako na ilihim ang aking totoong trabaho sa kanila at dalhin na lamang ang bahaging yon ng aking buhay hanggang sa aking kamatayan. Kahit pa sinabihan ako ni Jeremy na baka mas makakabuti na magtapat na rin ako sa pamilya ko kesa naman sa iba pa nila malaman. Kaya naman nagpasya na rin po ako na hindi ko na nga po paaabuti ng 1 taon ng pagtatrabaho sa KTV. Meron po akong sinet na target na ipon at kapag naabot ko na po yun ay kaagad na rin po ako mag-resign. Alam ko po kasi na habang nagtatagal ako sa KTV at habang may nakakasalamuha ako sa lugar na yon ay mas lumalaki ang tsansa na marami pa ang makaalam ng aking trabaho. At nang malapit ko na nga pong maabot ang target na ipon ko, ay doon naman po nagbiro ang pagkakataon, Papadudut. Akala ko'y napakaswerte ko ng nilalang, pero sa isang iglap ay parang bigla kong dinagukan. Dahil isang gabi, may isa akong hindi inaakalang makakataumpalad sa KTV. At yon ay si Makoy, ang katim ni Jeremy sa basketball. Problema? Mary, yung kakapasok lang na kasama ng mga Koreano, kilala ko yung Pinoy na kasama nila. Ha? Si Makoy yun, ka-varsity ni Jeremy. Ang gagawin ko? Eh di wala.
Alam na rin naman ni Jeremy ang tungkol sa trabaho mo, hindi ba? O bakit ka magkakaroon ng pakialam dun? Mary, masama ang ugali niyan. Sinubukan na kong pormahan yan kahit na kami na ni Jeremy. Eh ayun na nga, alam na rin naman ni Jeremy eh. Hindi yun yung kinakatakot ko. Paano kung ipagkalat niya? Angel, may kliyente ka sa table 13. Mary, anong gagawin ko? Paano kung siya yan? Angel, kung siya man yan, nakita ka na niya. Kung siya makatable mo, di mas maganda para makaharap mo siya at makausap. Makoy? Hi, Rose. Dali! Dito ka sa tabi ko. So, Rose pala ang KTV girl name mo ha? Mas bagay naman kasi yung Angel, mapanlin lang eh. Makoy, para lang malinaw. May rule kami dito sa KTV na walang bastusan. Table-table lang to. Usap-usap lang. Kaya huwag ka magbalak ng kung ano dahil isang senyas ko lang sa bouncer at ilalabas ka nila dito. Oh, easy! Sungit mo naman? Bakit? Nag-uusap na naman tayo ah. Wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Hindi pa nga kita nahahawakan eh. Kung gusto mo nang mababastos sa gabing to, huwag ako. Humanap ka ng iba. Uy! Ngayon lang ata ako nakakita ng prosti na mataas ang pride ah. Hindi ako prosti. Oh, sige, oo na. Eh ano bang tamang tawag sa trabaho nyo? Escort? Ka-table? GRO? Alam ba ni Jeremy to? Oo. We, di nga. Eh di kung gusto mong malaman, itanong mo sa kanya bukas. Uy, atapang na tao talaga. So, ibig mong sabihin, pumayag siya na jowain ka niya kahit na alam niyang gabi-gabi, iba-iba ring lalaki ang kasama mo? Wow! Totoo palang true love. Hindi ako pumapatol sa mga lalaki na kung sino-sino kagaya ng iniisip mo. Pero pumapatol ako ng suntukan sa mga bastos na kagaya mo. Sige nga. Sapakin mo nga ako ngayon. Pwede ba uminom na lang tayo? Di, dali na. Sapakin mo ako. Alam mo kaya kita nagustuhan dati? Alam ko kasing palaban kang babae eh. Yun pala, sa ibang bagay ka lumalaban. Tumigil ka na, Makoy. Dali na. Oh, eto, pisngin ko oh. Sapakin mo na ako. Akin yung kamay mo. Bitiwan mo ko. Dali na. Ang dami mo pang arte. Bitiwan mo ko! Kuya Leo! Agad na nirespondihan naman po ako ni Kuya Leo, ang bouncer namin sa KTV ng gabing yon. Pinalis po ang grupo nila sa KTV para hindi na magkagulo pa. Samantala, pinayagan naman po ako ng mabait kong manager na huwag na munang tumanggap ng iba pang kliyente sa gabing yon. Agad ko pong tinawagan si Jeremy at nagpasundo. At pagdating po niya ay doon ko ikinuwento ang nangyari. At hindi ko po akalain na yon ang magiging unang away namin ni Jeremy, Papa Dudut. Noon ko lang po na-realize kung gaano pala talaga kahirap kay Jeremy ang pigilan ng sarili niya na maparanoid at magselos. At ngayong kakilala pa niya at mas malala pa si Makoy pa ang naging kliyente ko na notoryo sa pagiging basagulero at playboy sa eskwelahan namin. At ramdam kong medyo natamaan ng pride ni Jeremy. Pero mabuti na lamang po talaga at mahal namin ang isa't isa at matibay na ang aming relasyon, kaya't nagkaayos din po kami ng gabing yon. Inihanda na lang po namin ang aming mga sarili sa kung ano man ang gagawin ni Makoy kinabukasan sa eskwelahan. Hi, Rose. Mag-isa ka ata ah. Pwede ba kitang makatable? Umalis ka na, parating na si Jeremy. Oh, so hindi ka pa niya hinihiwalayan? At bakit naman niya ako hihiwalayan? So hindi mo pa nakwento sa kanya yung nangyari sa atin kagabi? Sinabi ko na sa'yo, alam na ni Jeremy ang tungkol sa trabaho ko, kaya tumigil ka na.
Hindi yun. Yung tungkol sa nangyari sa atin na natikman na kita. Ano? Ano pinagsasasabi mo dyan? Basta ako, ang naalala ko nangyari sa atin kagabi, naghalikan tayo sa KTV. At pagkatapos nun nag-check-in na tayo sa katabing motel. Tanga ka rin talaga, no? Alam ni Jeremy ang totoong nangyari. Sinundo niya ako agad doon. Kakilala niya si Kuya Leo. Kakilala niya ang mga katrabaho ko. Kahit ano pang kasinungalingan mo, walang kwenta. Wala naman akong pakialam sa iisipin nyo ni Jeremy Yung mga kabatch natin, yung mga nakakakilala sa inyo, yun ang pwede kong pagkwentuhan ng totoo. Hayop ka talaga? Kaya kung ako sa'yo... Makoy, umalis ka na. Oh, Jeremy! Bakit mo naman ako pinapaalis? Nakikipagkwentuhan lang naman ako dito kay Rose. Kay Angel. Kung ayaw mo ng gulo, umalis ka na. Ayoko naman talaga ng gulo, dude Kagabi nga, ewan ko. Ang saya-saya ng kwentuhan namin itong girlfriend mo dun sa KTV. Tapos bigla na lang akong nilapitan ng bouncer at pinaalis. Pero alam mo, ngayon alam ko na kung bakit ka nagkagusto dito kay Angel. Ang bango pala nito sa malapitan. Sinungaling ka talagang hayop ka? Totoo naman Langya. Kailangan lang pala bayaran ka para lumambot ka Sana nun pa sinabi mo. Tol, huling pakiusap ko na sa'yo to. Umalis ka na. Teka. Alam ko na. O eto, 1,000. Pwede ko bang makatable tong jowa mo ngayon? Bastos ka talagang hayop ka Uy, pre, tama na yan. Uy, pre, ano ba yan? Ano ba? Tama na. Di ba sinabi ko na tumigil ka na? Ha? Tigilan mo na kami. Dahil kung hindi, mas malala pa dyan ang aabutin mo. Tama na yan. Wow, ha? Ang yabang Alam nyo ba kung bakit ako gustong bugbugin ito? Makoy! Dahil nalaman ko kagabi na itong jowa niya, Ayaw mo talaga tumigil si Angel, anghel sa umaga, prosti sa gabi. Sinabi ko tumahimik ka na Hindi yan totoo. Huwag kayong maniwala sa kanya. Sinisiraan niya lang ako. Pare-pareho po kaming napatawag sa disciplinary office pagkatapos ng malaking skandalong yon sa kantin Papa Dudut. Nagbanta po si McCoy na idedemanda si Jeremy dahil sa ginawang pananapak nito sa kanya. Pero binantaan ko din po siya, nakakasuhan ko rin siya ng paninirang puri. At dahil nga sa banta ng demandahan at nakaambang na malaking gulo, ay sinubukan na lang din po kaming pag-aregluhin ng mga opisyal sa eskwelahan namin. At bago po kami maghiwa-hiwalay ay pumayag na rin po kami. Pero kahit na nagpa-areglo po kami nila McCoy ay hindi pa rin po namin naiwasan ang kumalat ang chismis na bayarang babae ako sa buong campus. At dahil hindi naman po pwedeng magpa-press release doon o kung anuman ay hindi ko na rin po nadepensahan ang sarili ko na may kaibahan po ang pagiging prostitute sa trabaho namin sa KTV. Kaya ang ginawa ko na lamang po ay pinabayaan ko na lang. Pinabayaan ko na lamang na mamatay ang issue. Ang naisip ko, total ay 1 taon na lang din naman po ako sa eskwelahang yon, konting tiis na lang. At dahil sa mga nangyaring skandalo ay nagkaroon na rin po ako ng lakas ng loob na umamin sa pamilya ko tungkol sa trabaho ko. Total, matapos ng skandalo kay McCoy, hindi nagtagal ay umalis na rin po ako sa KTV. Nang mga panahon na yon ang naisip ko, kung magsasabi man po ako sa pamilya ko, tapos na ang phase na yon, nagawa ko na. At naging bahagi na lang yon ng aking nakaraan na wala na silang ibang pwedeng magawa kundi ang tanggapin na lamang. At sa awa naman ng Diyos, napaliwanagan ko rin naman po sila at naintindihan din po nila ako. Kahit na noong una ay talagang dinamdam po ito ng mga magulang ko, lalong-lalo na si tatay. Nakagraduate po ako ng college kagaya ng pinangako ko sa mga magulang ko. At sa ngayon ay nagtatrabaho na po ako sa isang international company bilang isang IT specialist. Kami pa rin po ni Jeremy Papadudut. At sa katunayan nga ay binabalak na naming magpakasal sa 1 taon. Hopefully kapag natapos na rin po ang pandemya. Sa puntong ito ay masasabi ko pong nakalaya na rin po ako sa aking nakaraan.
Sa ngayon ay handa na ako kung sakasakaling malaman man ng ibang tao o kahit ng mga kaopisina ko ang tungkol sa pagiging KTV girl ko noon. Wala na akong pakialam sa iisipin nila. Ang mahalaga ay tanggap ako ni Jeremy at ng aking pamilya. At higit sa lahat dahil alam kong hindi naman naging kabawasan sa aking pagkatao ang face na yon ng aking buhay. At naging stepping stone pa yon para ako'y magtapos at makamit kung anuman ang mga bagay na tinatamasa ko sa ngayon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Angel. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever!